harutan. Okay, eto na. Good morning mga moms. So first day ng aming shoot ngayon at kasama po namin ang aking director Rain, Daddy Randy, our videographer, and si M. Bakit M? M. Si Mami. And my leading man, finally! Handa ka na ba? Itutuloy na ba natin? Totohanin na natin. Why? Ambitious. Okay, so wala na po namin yung aming first day na shoot dito po sa plaza ng Orani, Bataan. Pahing lips ulit. Ano pero napunta na ako. Paano pa kaya yung susunod? Kailangan i-ayos din natin yun. Todo alala yung nanay. Hi! Love team kami dito. Nakakaloka po yung tricycle driver ko. Kung saan saan dumadaan. Okay, so ano, bigyan mo na. Natapos na kami para sa aming first set na location ng aming shoot. Kamusta? Ha? Pagod. Ha? Nakakapagod. Hindi ka na? Doon tayo sa next location. Hotel na kami agad. Yung aming official transportation, ang tawag nila dito ay kolong-kolong. O, kolong-kolong, tapos ako yung sakay. So para talagang nasa ano tayo, kolong-kolong. Let's go! Okay, so nandito na kami sa aming next scene. Tapos nakakaloka talaga kasi yung mga syndera dito sa sa Bataan, pinahiram kami ng kanilang lupain. So yun yung aking next scene kung paano kami magsasaka. Panoorin niyo kung anong gagawin namin eksena. Kakaloka. Isang maputik at maduming tampisawan at relasyon. Ha! Ang gwapo naman ang aking leading man. Hi babe. Tapos kunyari tingin ka kay Gladys, tapos ngitin mo, tatawagin mo, kasi magtatanim na kayo. O, gano'n mo siya. Ako pala yung magsasaka. Yan na. Ready na, bukid na. Parang ako yata yung kalabaw niya. Ako nakakaloka. Kinakabahan ako sa eksenang to. Lusong na kayo. Bukid sila. Lulusong na sila sa The dirty moment. Wala pa, yung paypunla eh. May dala sila damo, tatanim mo. Natatakot ako, baka lumubog ako dito. Hindi ka malulubog, hanggang tuhod mo lang yaw, ka mag-alala. Hanggang tuhod mo lang. Ang hirap pala maging kalabaw. Ang bakang kalabaw. Mahirap daw. Ang lalim na bigla. Mahirap daw maging bakang kalabaw. Yung pusong na kalabaw. Ito kambing yata itong kasama. Eh, maghiwalay kayong dalawa. O yan. Hindi, kunyari nga nagmamahalan. Ay, kailangan nagmamahalan ba? Hindi, dapat pala nakadress. Okay, harap Ayan na na. kayo dito. Harap Okay na. na. Magtatalim na kayo. Ano ba yung paggagawin nyo dyan? Ayan, Magdikit kayo, nakayuko kayo, nagtatanim. Seryosong taniman na, tapos biglang maghaharutan landian, tapos Wait. So, nagtatanim tayo. Dito ako magsimula, ikaw doon. Magsalubong kayo. Salubong natin. Tapos, mauna ka nang magano. ikaw yung paing yung una maghahagis ng putik sa kanya. Wala yan ng tubig, ha? Ano putik ka, wag tubig? Ready. Yan. O, game na ha, mag-start na. Sabi ni Gang, thanks God. Oy, salubong kayo. Dito kasi dito sa kasya. Vlogger siya. Ay, galing Manila yan, umuwi pa yan dito. Pag naputikan ka na paing, saka mo tatanggalin yung shirt mo. Pero ikaw yung unang manghaharuta, ikaw yung unang maghahagis ng putik sa kanya. Oy, salpok mo sa kanya. Tapos, pag yung putik na, Isang take lang to, di ba? Kasi oo. Tapos paing yung pinakahuli, kukuha ka ng putik, tapos igagano mo ipapain mo sa mukha niya. Para nagandahan ka sa kanya. may putik. Biyo. Oh, ready? Hanggang mo na, tanim na.
pwede maligo. Ayan. Pwede pala magtanim si Paeng. Makakuha nga si Paeng. Hindi, okay lang. Tinginan. Eee! Para kayong tanga. O, gamante. O, hubad. O, kikiligin. O, kuha ka ng putik pa doon sa mukha niya. O, habol ang takbo. Habol ang takbo. Hagisan ng putik. Damihan mo pa, Eng. Damihan mo sa kanya. Damihan mo. Damihan mo. Sabay tumba ah. May mabahutan. Okay na to. Okay na. Kami. Gusto mo buhatin si Paeng? Buhat mo, buhatin mo si Paeng. Si Paeng ang bubuhat. Si Paeng ang bubuhat. Hindi niya kaya, mabigat. One, two, three, Kalabaw naman ako. ikaw na yung literal na kalabaw. Kaway-kaway. Paligo na kayo. Yawa! Siguro naman mananalo na kami nito. Wala na lalambigyan sa bombahan. Yung tabo. Dito ka sa kabila. Ay, saan ba siya? Wait lang, wait lang. ay, may kita pala yung bra. Yung mga bra. Hay! Yung mga bra! Diyo Mio! Dito ka, mami. Fiesta pala rito. Ang daming banderitas. Buti na may mga halangan pa nga kung wari nasa garden sila. Yung tabo. May puro tatanggal yung tabo. Yung puro sabi mo kay Ate Jane mo. Yung tabo. Bongga. Gano'n dumi. Hindi ko nyari nga, babanlawan mo eh. Okay din. Ako na lang mag-emote habang nabubamba ka. Go, emote ka lang. Isa pa, isa pa. Teka lang, emote. Isa ka, sige, emote. Bigyan mo ng shampoo. Tamo talagang parang nasa probinsya. Ay, panoorin nyo si Paeng ha. Uy, share nyo to. Ipagkalap nyo. Kasi magiging siya na talaga yung magiging Coco Martin. Parang nyo kami na talaga ng pinsan. Ambisyosa. Ikaw sinabi ko sa'yo. Talikod ka, Paeng, talikod. Di ba, huwag ka makikipaglaro sa labas. Ang kulit mong bata ka. Sa batok pa niya. Bigyan mo ng shampoo yan. Bango naman ang sabon namin. Tide erase. Mabubura talaga yung putik sa katawan. Sa batok niya, tsaka sa mukha, meron pa. May patapos yung Paeng. Dami pa oh. Sa may bandang tenga, meron siyang putik. Hindi ba yung mama mo Paeng? Andyan? Next week pa uwi. Yung nanay niya po Doon mismo na sila nagpapunta titira. rito. Doon na. Diyan ako ng kapitbahay. Ewan ko na pag di pa kami manalo nito ha, baka naman. Uwi daw sila, Pasko bagong taon. Hindi, pero babalik din sila pagka okay na kasi gusto nila pataasan yung upa doon. Papaayos nila para lumaki yung upa. Bewang mo dito. Okay, yan. O, tamo, patas. Kami na ako magbukas. Paliguan ka na niya.
Huwag lang hahawak sa isang bagay. Oh, at least dalawa yung nandun, mami. Isa lang sabi mo. Lagot ko. Ay, tanggalin mo yung... Bantay sarado ng mga Uy, parang si Raulo to. Tuloy-tuloy namin to. Pinapaliguan na ng tsahin yung Ito pamangkin. ng tawa ng tawa. Ayan, pinapaliguan na po ng tsahin yung pamangkin niya. Ayan. It's DJ.